Alright, this is Leo Aquino. Yung last na topic natin, pag-usapan natin regarding CSS grids. At gawa tayo ng iba't ibang mga samples regarding doon. At ngayon, try natin gawan itong card na ito ng layout gamit ang CSS grids ulit. Alright, open natin itong Visual Studio Code. Tapos dito sa loob ng Visual Studio, type natin HTML. HTML5. Tapos dito sa loob ng body, gawa tayo ng couple of divs. So gawa tayo ng pinaka-main container niya is going to be card. So div class equals card. Sa loob ng card, gawa tayo ng isa pang div. Ang kanyang class ay row. Yan. Sa loob naman ng row, gawa tayo, dito natin ilalagay yung mga images. So, ilang divs ang gagawin natin dito. So, bilangin natin ito. Lagay ito 7, saka ito. Pagsamahin natin to. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. So, mga siyam na container. Siyam na divs. Okay? Div. Tapos sa loob ng div, meron img o image source. Yan. Ang name ng image is clubs.png. Ayan, mabas na. Tapos, itong image na to, gawa tayo ng class niya. Class niya is going to be icon. Copy natin to 9 times. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. So, maglalagay tayo dito ng isang 7, tapos isang 7 dito sa baba. Dito na lang siguro 7. Tapos dito rin 7. Ayun na siya. Alright, so proceed tayo sa pinaka-exciting part ng tutorial, which is going to be styling. So, gawa tayo ng style dito. Sa loob ng head, Tapos, unang gagawin natin ay itong si card. Card. Yan. Yung kanyang width. It's going to be kahit siguro 40 VW. So, ibig sabihin na VW ay viewport width. So, ibig sabihin, kapag lumalaki, mali. VW. So, ibig sabihin yan, kapag lumalaki o lumiliit si browser, sumusunod yung object sa loob ng browser. Okay? Para di siyang percentage actually. Tapos, lagay tayo ng border para makita natin. Border, right? 2 pixels. Kapalan lang natin ng konti. Tapos solid. Tapos gawin natin itim. Yan. Masyadong rough yung kanyang edge. Gawin natin rounded. Border radius. Radius niya kahit siguro 30 pixels. Yun. Tapos next is lagay tayo ng padding para si 7 ay pumasok sa loob. Padding 1M. Alright. Next is itong si icon. Gawin natin siyang 8 VW. Yung kanyang width saka height. Dot icon with 8 VW. Tapos height. Diba? 8 din VW. Next is itong icon na 7. Gawin natin mas maliit. Dahil base dito mas maliit siya. So, kalahatiin lang natin yung kanyang sukat. Targetin lang natin row. Tapos dot icon para hindi madami lahat. Yan. Tapos yung kanyang width is going to be 4 VW. Tapos height. Ay, mali. Bigay tayo ng class dito siguro sa class equals, yan, number. Yan dapat. Copy natin ito. Tapos paste natin dito sa ilalim din, isa pang 7. Copy natin ito. Paste sa ibaba. Type natin yung kanyang class ng number. Gawin natin itong 4. And 4. Yun. So, na-target na siya. Alright. So, next is gawa tayo ng grid. Dot row display
grid. Tapos grid, template, columns. Repeat. 3 columns, tapos tagwa 1FR sila. Alright. So maglalagay tayo ng height dito sa card. Height. Kahit 56 VW. Ayun. Tapos i-fill up natin ito simula taas hanggang sa pinakababa. So gawin natin itong dito sa loob ng row. Yung kanyang height is 100%. Height 100%. Okay, pwede yan. So next, gawin natin is itong number 7. Kung makita nyo dito sa card, malaki yung kanyang 7. Kuha tayo ng class dito ng number. Yan. Tapos yung kanyang text, font size. Font size going to be height 4 VW. Right. Yan, malaki na siya. Yan. So next na gagawin natin is itong club dapat nasa ibaba siya. So tatargetin natin itong pinaka first na div. Gagamit tayo ng pseudo class that row div first child. Yan. Tapos yung width niya, gawin natin 50%. Yan. Text align center. Yan. So dito rin, yung last child, copy lang, tapos paste. Last child. Last. Ayun, no? Yan. So next, gagawin natin itong 7 na ito, babaligtarin natin. Transform, rotate, siguro 180 degrees, DEG. Yun, no? Yan. So save natin. Check na natin yung kanyang gap. I-inspect natin. Layout, div row. Yan. So maglalagay tayo ng gap sa kanyang row. Siguro kahit mga 20 pixels. Grid gap 20 px. Yan. Meron na siyang gap. So ang gagawin natin is iusog-usog natin to para ma-position natin siya na maayos. So next is itong itong next na club na ito. Targetin natin. Copy lang natin ito. Copy, then paste. Ayan. Tapos ito, sa na first child, delete natin yun sa loob. Sa halip na first child, gawin natin nth dash child o end child. End child. Ayan. Pang ilan ba siya? Pangalawa. So, lagyan natin dito is number 2. Or, sabihin yan, yung kanyang pangalawa na divs. No? Tinarget lang natin. Okay? So, dito, gagawin natin is margin left. Pakaliwa siya. Alam mo, gawin kayo natin dito sa inspect. Kasi every time na mag-refresh siya, nawawala yung kanyang grid eh. Kailangan ko yung makita yung kanyang grid. So, lagay lang natin dito sa layout. Div row. Yan. Okay. Tapos, dito sa body. Sana yan? Yung kanyang inspect natin. Yan. Papakirap pa ako. Yan o. Basta yung end child o. So, gawin natin, itong margin left, i-overlap lang natin dito. Medyo may pagka-brute force lang. Ito lang yung way na pwede natin gawin eh. Kasi kung titignan nyo dito, hindi naman talaga siya center eh. Andito siya sa tabi ng 7. So, gawin natin is margin left natin. Margin left. Tapos, kahit siguro mga negative 60%.
Ayun oh. Yan. Copy lang natin ito. Copy rule. Tapos, ilagay natin dito. Mawawala na naman to. Yay! Nawala na naman. Click ulit sa layout. Tapos div row. Itong club na to, naka-ice na siya. So, okay na yan. So, next itong C. Pang-apat. 1, 2, 3, 4. Ito, pang-apat. Ito yung tatargetin natin. Inspect. Yan o. So, tapos, plus sign. Lagyan natin dito. Dot row. Div. Colon. And child. Kanya kang sudo. Class. And child. Pang-apat. 4. Yun. Tapos gawa tayo ng grid column. So gawin natin is itong pangalawa at pangatlo, sasakupin natin. Kasi dito, naka-center siya eh. Diba? So sasakupin natin ito. So para itong dalawa, bumaba siya. So paano natin gagawin? Type natin dito is grid column. And grid column. So targetin natin ito. Pangalawang column siya, ayun o siya, number 2. Yan. Tapos slash. Yung pinakadulo niya is -1. Ang pinakadulo niya hindi 4 o hindi 3 -1. So 1, 2, 3, 4 tapos -1. So type natin dito -1 para mag-center siya. Ayun o. Tapos iusog lang natin ng konti para gumita siya. Margin left. Tapos kahit 10%. Copy natin ulit. Copy rule. Tapos dito naman sa baba. So next is itong tatlo. Ano ba yung nito? Itong dalawa. So gawin natin is targetin natin ito. 1, 2, 3, 4, 5. Row. Div. And child. Pang-5. Yung kanyang grid column. Oops. Balik tayo dito. Style. Grid column. Lagay natin siya sa gitna. Dalawa. Pangalawa. Row, div. Ay, row. Sorry. Punta natin dot. Gumana eh. Yan. Tapos margin left. Gawin natin 60%. Parang ito. Pantay dito. -60%. Yan. Tapos ito, siguro iwan lang natin. Dito tayo kay 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Dito tayo. Copy lang natin dito. Copy rule. Tapos sa kanyang baba. Right. Ayan, nagkakaitsura na. Oh. Next is ito. Right click natin ito. Tapos inspect. Div. Dot row. Div. And child. Bagal ko talaga mag-type. Ba na nagkakaedad? Pang ilan ba to? 7? 7 ba sinabi ko kanina? 7. Tapos margin. Margin left. 50%. Right click. Copy rule. Yun o. Tapos balik tayo dito sa layout. Next is itong C. Itong katabi niya. 8. Inspect. Plus sign. Dot row. Div. And child. Child. Number 8. Gawin natin is kanyang margin left. Is 109%. Copy rule. Tapos dito sa may bandang ibaba.
Next is pinakahuli is itong si 7. Actually, si last child. Saan ba si last child dito? Yan, si last child. Margin left. Oops. Margin left. 50%. Ayos. Or 60. Yan, 60%. Ayan na siya. Wait. Uy, baliktad pala ito. Baliktarin natin ito. Sige, targetin natin ito. Pang ilang ba ulit ito? Si 7. Okay, si 7. Gawin natin is copy lang natin ito. Copy, then paste. Yan. Tapos dito sa pinakadulo, targetin natin yung image niya. IMG. Right. IMG. Tapos transform. Then rotate. Then 180 degrees. So same din dito kay 8. Copy lang natin ito, then paste. Tapos change lang natin ito sa number 8. So yun. Ayan na. Ang ating card. Igitna kaya natin itong si card. Margin auto. Yun. So ito na yung project natin na card. Kung paano natin ito nilayout gamit ang CSS grid. Sana nakatulong to sa inyo at magamit nyo sa inyong mga personal project. If you like this tutorial, can you please subscribe and like this video? Don't forget to ring the bell so you guys will be notified for future videos. So this is Leo Aquino. Hope this tutorial helped and see you next time. Sign out.